Nagwala, as in umiyak siya, sumisigaw siya. It's alright. Parang na-trauma siya. Where's the baby? Where's the baby? Oh, there he is. The baby. Oh, there's that baby. You playing peekaboo with mommy? Huh? You playing peekaboo with mommy? Ngipin na ang baby, ano? Yes. Mangipin na. Mangipin na siya. You show us your ngipin. Show us your ngipin. Oh, there's the ngipon. There's the ngipon. Can you see him? You can't see the ngipin. Hey, baby. Show us your teeth. Show us your teeth. Ah, oh, there they are. There they are. Meron siyang dalawang ngipin sa mata. You have two teeth on the bottom. Oh, baby, what you doing? Oh, what you doing? Oh. You're beautiful, you shine like a star. You got me falling slowly, and I'm crashing into you. Oh baby, wherever you go, I pray the angels remind you. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome back sa pang Wonder Vlog starring Pabibo. Bebe. Pabibe is sleeping ngayon. Natutulog po siya ngayon. Usually, natutulog po siya ng 9 a.m. Tapos gumigising siya ng 10:30 a.m. Diba? Tama ba? 10:30 or 11. Depende lang. So, let's make a bet, Shanta. Itataya natin. My taya is 10:30. What's your taya? Ayokong tumaya. Ayun, so I think 10:30 he'll wake up. It's 9:36 a.m. ngayon. Okay, Dwaine fam, check out our studio! It's our studio talaga. This is our bedroom lang. Pero we bought some magandang ilaw. LED strips, 2 pink lamps, ganun. Mas maganda tingnan na yung mga sit-down videos natin, di ba? Bebe! Hey! Parang wala ako sa sarili. Parang gising lang si Pabebe. Ganun Hindi talaga ako yun. gising, nag-shower na ako. You woke up like this. Okay, Dwaine fam. So sa video na ito, pag-usapan po natin ang stranger anxiety ni Bebe Nitro. So, si Nitro, for the first 7 months of his life, lumaki siya sa Manila, di ba? Sa maliit na condo. If you've been following us for a while, o alam niyo na talaga, na nakatira kami sa Manila, sa isang condominium. 45 square meters lang siya, studio apartment. Walang bedroom. It was just one big room na may, yes, toilet, bathroom, ganon. So, pinanganak si Nitro sa hospital. He spent his first 2 weeks of his life in the hospital kasi may pneumonia sa lungs. And then, inuwi namin siya sa bahay. For the first 7 months of his life, nandun lang siya sa maliit na Except condo pag niya. nagpapacheck up kami sa kanya. Tama. Ang nangyari kay Nitro, dalawang mukha lang ang nakikita niya araw-araw. Yun yung mga mukha namin. Makapal na mukha mo. Yeah, so that's all he knew. For the first 7 months of his life, akala niya 3 tao lang ang nasa mundo. Ako, Shanta, and siya mismo. Alam ba niya na tao siya? Alam niya na baby siya. Tuwing pumupunta kami sa doctor dati, yung mga doctor naka-face mask, naka-face shield. So, hindi nakikita ni Nitro ang mga mukha nila. So, akala niya siguro mga malaking Teletubbies or sa Power Rangers sila. Hindi niya alam na tao pala sila. Diba? Kasi, di ba? Our faces were the only faces he saw, diba? Kasi hindi naman niya ata alam pag may nag-video call sa kanya. Dati, nag-video call yung family ko sa kanya. Yung nanay ko, yung lola ko. Diba? Yes, Pati chinachat yung nila. mother ko, tsaka yung kapatid ko. Yes, true. So, yun yung nangyari kay Nitro. Dahil akala niya 3 tao lang nasa mundo. Nung dumating siya dito sa Australia, nakita na niya ang mukha ng ibang tao. Tapos na-realize niya, hala, marami palang tao sa mundo. Bakit? Sinabihan ka niya? Parang ganun yung baby's thoughts niya. Tapos, nung una niyang nakita si Lola, tsaka yung nanay ko, nag-freak out siya. Nagwala, as in umiyak siya. Sumisigaw siya. It's alright. Parang na-trauma siya. So, yun.
sa tingin namin, nag-develop siya ng stranger anxiety. Ano din, hindi lang sa faces. Pag maingay, yun, umiiyak siya. Example, nung sigar magumanon, yun, natakot siya. Totoo. Tapos, pag may tumatawa ng sobrang lakas, nagugulat siya. Tapos, yun, umiiyak siya. Whenever Nitro meets someone new, he cries. He gets upset. We were shopping in the mall the other day, tapos kinakausap siya ng mga staff sa mall, umiyak siya. Like, he got really upset. Tapos ang lakas ng iyak niya. siya. Oo. Pag nag-start na siyang umiyak, we have to face him away from the people para hindi na siya umiyak. Yeah, pero minsan ang lakas ng iyak niya, no? Gumagano siya, parang bumabelo, gumagano siya. Pero ngayon, he's been in Australia since December. So December 15, dumating kami dito sa Brisbane where he could finally meet my family. And he's getting better now. So December, January, February, March. It's been 4 months, diba? No. December to January, January to February, February to March. It's been 3 months na. 3 months na nandito siya. Alam niya na may Mas magtao. maging, kagabi, nakita ko na yung difference. Kasi pumunta kami sa bahay ng kaibigan mo, di ba? Yes. Tapos, hindi na siya umiyak. Nakipagkaibigan siya doon sa mga anak nila. Diba? No, so okay na siya. So he's getting better na. He's Hindi pa still totally, unsure when yeah. he meets someone new. He's still a bit unsure. Like, Tinitingnan niya. alinlangan kung, can I trust you? Ganon. But he's getting a lot better na than he used to. Yeah, so unti-unti, maging okay na si Nitro. Napansin ko, if full on ka na mag-hi sa kanya, umiyak siya. Pero Yes. pag dahan-dahan Dahan-dahan. ka lang, smile ka muna. Hi, Yes, arte ng bata. Smile ka muna. Hi, ganun-ganun. Tapos later on ka na lalapit. Yun, magiging okay si Nitro. Yes. Yeah, so yun yung anxiety ni Nitro. Sana mawawala na siya. The Sana more, mawala na. sana mawala na. The more people he meets, the better he'll get with socializing. I think, buti na lang pumunta kami dito sa Australia when we did. Kasi kung nagstay kami sa Pilipinas, ganun pa rin yung kalagayan namin. He won't know anyone else. And the older he gets, the more he'll get used to just us three. And the more he will be scared sa ibang tao. So, yeah, buti na lang pumunta kami dito para masanay na siya sa ibang tao. Kasi kung nagstay kami sa Manila, he would become like, socially inept, socially impaired or something like that. No, he would not develop good social skills. Napansin ko yung mga bata like the second sibling, third sibling, fourth sibling, mas okay yung social skills nila because they have other siblings, no? Just ka, diba? Hindi maganda social skills mo. Social retard ako. Ako, just din ako. Kaya pala ganito ako. Pareho kaming panganay. Yes. Yeah guys, so yun yung update kay Nitro, pero he is getting better na. Okay na si Nitro. Tingnan natin sa susunod na pagkikita ng mga Dwanta Fam. Yeah. Kasi nakikita naman yung mga Dwanta Fam dito. Ang saya. Di ba? Nag-hi sila, tapos Oo, nagkamusta, Yun, nagpa-picture, gano'n. Okay guys, so meron kaming announcement. So itong announcement na to is about memberships. So diba, meron kaming membership sa channel namin. You can click the join button, ganun, and you can become a member of Dwanta Fam. However, ngayon, i-cancel po muna namin yung memberships para sa Golden Dwanta Fam. Okay, wala nang memberships pag April 1 na. Kasi nga, we feel like We're not giving. yeah, we're not giving back enough for the amount you're paying. So Para sa Golden. yung certified Dwanta Fam is like 79 pesos sa isang buwan. No, it's super cheap. You get custom emojis, you get your name displayed sa katapusan ng bawat video. Feeling ko okay na yun. They get acknowledged. Pero yung Golden Dwanta Fam, yung level up from that, they're paying about 500? 500 pesos a month. They get their name shouted out sa katapusan ng lahat ng videos. Tapos they get 2 VIP live streams a month. Feeling namin, it's not enough. Like, our live streams are not exciting enough for them kasi medyo magulo pa yung kalagayan namin dito. We're trying to get organized. Like, Pero like yung sabi right now, nila- we're more organized, diba? We have... Uy. we have Organized ka. we have our room set up. We have our little studio set up. Mas, organized kami ngayon. Pero, we can do better. No? Pero sabi nila, okay na sa kanila yun. Sabi Yeah, nila. yeah, they say that, and that's nice. I'm happy that
they feel like they're getting a lot out of the live streams Pero we do. para lang kay Dwaine, gusto pa niya Yes, magbigay. mag-add pa. I want to do exclusive videos. So like bonggang video. Para sa Perhaps like a love story, a movie or something like that na gumagawa kami every month na sila lang ang makakakita. Ganun. So yun, i-cancel po muna namin yung memberships. Ngayong October, siguro, or November, kung kailan kami ready na, we will bring back the memberships. Babalik na. So ngayon, Adventure Fam, we're set up with our little studio. We've inayos namin yung schedule namin. Nag-hire kami ng editor na si Angelo, tsaka iba pang editors, dalawa pang editors, para makakapag-vlog kami araw-araw. Kasi nahihirapan akong mag-upload na everyday. Kasi ang hirap mag-edit tsaka mag-alaga Nitro. Yeah, sa baby, diba? Diba talaga. Ayaw Lalo namin. na ngayon kasi naglalakad na siya. Naglalakad na, alam niyo yun, gumagano sa mga furniture. So, kailangan abang talaga ako kasi kung ano-anong hinawakan, sinusubok. Kaya hindi na talaga ako makapag-edit. Pag gabi pagod na tutulog ako or pag morning. So, basta mahirap pag ganung stage na. Totoo, yeah. And ayaw namin like parang pabayaan si Nitro, no? Kasi we want to be with Nitro, we want to be his parents, we want to raise him, be there for him, help him, look after him properly. When we're editing kasi mahirap mag-edit and at the same time mag-alaga sa baby. Actually, kahit tumitingin ka lang sa phone mo, like nagsuscroll ka lang, akala mo nagbabantay ka sa baby mo, pero maliit lang na time, pwedeng madisgrasya ang baby. Mga Kasi 20 seconds, pwedeng patay na siya. Diba? If he chews on an electric cable or if he crawls like down the stairs and falls down the stairs. So, yeah, kaya nag-hire na po kami ngayon ng mga editors para makapag-vlog kami araw-araw kasi maraming Tonto Fam nagreklamo na dapat mas madalas yung mga uploads namin. Okay, Tonto Fam. Hi! Ako po si Bailey at may Phil Talk ako. If you want to learn Tagalog or Bisaya, Phil Talk is awesome. Just go to philtalk.net and create an account. Sign up to Phil Talk today. The time is now 9:50. Nitro will wake up in about 40 minutes, maybe only 20 minutes. Maglalaba pa ako. So we're gonna shout out our Golden Butler fam ngayon, alright? This is the last few times we're gonna be doing this until we bring back memberships. Okay, Shane Rensborg, TradeX General Trading, LLC, Dags Land and Salty, Haley and Ashley Sisters, Rosel Ruiz Nofki, Regina Cieli's Art Shop, Zitrofeld, Da Ramis, Kick Sticks, Swiss Humanity, Conchita Doset? Dokot, Dokot. Jolie, Inocencio, Missy Cho, Pinay for Life, the Oropino Fam, the Scotty Farm in Brisbane. Scotty Fam in Brisbane, ano ka ba? The Scotty Dyslexic Fam. ka ba? Hindi, malabo yung mata ko. The Ramsey Family, DXMT, Christina Arsenio Doomsmere. Memorize ko yun. Galing. Nati Bunkin. Tosca Acorda, memorize ko din. At Jocelyn Natividad. Ayaw, maraming salamat sa mga Golden Daughter fan natin. 23 silang lahat. Grabe yung labo ng mata ko. Alright guys, thank you so much for watching and we'll see you sa sunod na video ng Dwanta. Bye for now.